Diyan ka nga na in love sa akin eh. Bulong nito. Ano ka mo? Wala, ang sabi ko, may panis na laway ka pa sa pisngi mo. Pinandilata ni Mia si Rafael, saka agad pinunasan ang kanyang pisngi. Muli niyang nilingon si Rafael, ngulit napatingin siya sa usok na nagmula sa paghinga nito. Dala ng malamig na klima. Kinakausap kita ng maayos. Huwag mo akong bugahan ng hamog. Pero hindi huminto ang binata. Ngumisi pa ito at lalo lang itong binugahan ng hamog ang mukha ng dalaga. Kapag ako nainis, sahalikan talaga kita. Sigaw ng dalaga. Kunwari ka pa, yun naman talagang gusto mo eh. Wow! Para sabihin ko sa'yo, pinabalde ng may gusto mo sa'kin, no? Eh ano naman ngayon? Wala naman akong planong pumila. Napangawing bigla si Mia sa naalala. Kinikilabutan siya tuwing naalala niyang minsan sa buhay niya, naghabol siya sa lalaki. Sa kasamang palad si Rafael pa. Mabilis tumayo si Rafael. Hinaltak ang braso ni Mia. Halika, maglakad-lakad nga muna tayo. Kanina pa nangangalang yung leg ko kakaproject. Mabusog lang yung mga mata mo eh. Biglang pinamula ng mukha si Mia. Kanina pa pala siya napapansin ni Rafael. Rafael dragged her for a walk and Mia can't help to feel nostalgic about it. The way he grabbed her hand and sweetly dragged her down the road for a walk. How he held her tightly. Kung gaano siya kabagal lumakad, gano'n naman kabilis maglakad si Rafael. Bilisan mo, para kang pagong. Hoy, para sabihin ko sa'yo, minsan ka rin nagagusto sa pagong na to, no? Oo, mahilig kasi ako sa endangered species. Ngayon lang kasi ako nakakita ng pagong na kung kumapit parang linta. Bahagyang natawa si Mia. Kahit na malapit ng mga ringinid ang mga luha niya, walang kasing araw na lumipas iyon, na hindi siya tinawag ni Rafael na pagong. Napatigil silang pareho sa paglalakad, na magawi sila sa tapat ng isang pulang gusali. Puno ito na maaangas sa graffiti na niluma na ng panahon. Hindi ni Mia makakalimutan ang lugar na ito, ang tattoo shop kung saan sila nagpatato ni Rafael. Napatigil ito na makita sila sa tapat ng shop, pero ilang segundo pa isang malapad na ngiti ang gumuhit sa isang matipunong lalaki. Puro ng tattoo sa braso lumabas mula rito. Muntik ko na kayong di makilala. Natatawang wika nito. Agad itong hinablot na magkahawak nilang kamay. Ano? Kailan ba ako inasal? Pero biglang napatigil ang lalaki na mapansin na isang braso na lamang ang may tattoo. Biglang nanginig ang labi ni Mia. Mabilis itong kinagat bago siya nagpakawala ng isang mapait na ngiti sa lalaking kaharap. Naramdaman niya ang pag-init ng kanyang mukha at ang luha na sa gilid ng kanyang mga mata. Gusto niyang maiyak. Pakiramdam niya ang sama niyang tao ng mga oras na yon. Ay naku, pasensya na. Nabigla lang ako nung makita ko kayong dalawa. Sa lahat na naging kliyente ko kasi sa iyong dalawa talaga ako tuwan-tuwa. Ayos lang kuya. Kaswal na wika ni Rafael. Diyan siya magaling. Yung umastang parang walang nararamdaman. Walang narinig at walang nangyayari. Mukhang maayos naman kayo kahit iwalay na. Tindi lang kasi ng kasamahan niyo na dati, ano? Akala ko kayo na talaga hanggang huli. Ginilid niya ang kanyang katawan para mas makatukod sa kanyang dalaga. We are too young back then. We are both naive and reckless. Rafael coldly said. Pero diskumpiyado siyang tinignan ng lalaki. Pero yung sayo hindi mo talaga pinabura sa braso mo. Hindi na sinagot ni Rafael ang pahayag nito at ginitian na lamang niya ang tattoo artist. Mauna na muna kami kuya. Babalik na lang ako dito bukas para makapagkwentuhan naman tayo. Oo ba? Sige. Dumaan kayo bukas. Maraing inakbay ni Rafael si Mia at inalalayang makalakad. Ayos lang yun. Wala ka dapat ikalungkot, Mia. Mahinang bulong ni Rafael pagkatalikod nila sa lalaki. Marahan niyang hinawakan ang kamay ni Mia pero pareho silang natigilan na magtama ang mga braso nila. Ngunit sa paglapat nito, isang tattoo na lang talagang nararoon at wala nang kapareha nito. Isang mapait na ngiti ang gumuhit sa labi ni Rafael. Na-miss ko na ang tattoo ko, yung partner niya. Rafael gave a casual smile but his deep cold voice digged a huge hole in her heart. Mag-breakfast muna tayo, Mia. Pero mauna ka na muna sa coffee shop. Kukunin ko lang yung wallet ko sa kotse. Okay, sagot ni Mia. Agad naglakad paleo si Rafael habang naiwan si Mia sa kalagitnaan ng Session Road. Hindi kasi ako kasing lakas mo. Her eyes suddenly became clouded with tears and she could not hold it any longer. Mia started to cry in broad daylight and Session Road was her witness. Mabilis pumasok si Rafael sa loob ng kanyang kotse. Kinuha ang wallet pero isang litratong nahulog dito. Agad niyang dinampot pero napakong kanyang tingin sa larawan. Ito ang nag-iisang litrato nila ni Mia na tinago-tago pa niya sa wallet niya. He suddenly felt his body tremble and his nose crinkled as his warm tears started to stream down his cheeks. Tears burned his eyes and Rafael cannot help but to exhale sharply. I should have loved you more when I still had a chance. I totally lost you. I totally lost my girl.
But Rafael quickly wiped his tears and composed himself when he noticed Mia walking towards the car, and as if everything is okay, as if nothing happened. Umiiyak ka ba? No, Rafael said without blinking an eye. Kasi alam mo, nasasaktan ako. Naisip ko lang na baka, pati ikaw No. Mia gave him her most sincere gaze. That warm gaze that bore a big hole in his cold heart, and it kept getting bigger, the longer he looked into it. Rafael keeping his fierce composure, that scares the hell out of the thousands of men, the scent of his blood in his hands and all of the people he killed through the years. The most feared leader of the infamous underground triad is now looking at the only girl who managed to break through his wall, the only one who dares to step into his cold, dark world and embrace his evil side wholeheartedly. No matter how hard he pushes her away, she kept coming back and do it all over again. The only girl who learned to tame the beast within him. You can take off your mask just for today. Her voice, her words, is like a double-edged knife that kept piercing through his dead cold heart. It's okay. Mia reached for his hand and held on it tightly, and it was over. The beast started to cry. Shoot me, Rafael. I'm sorry, sir, but I can't. Mabilis binitaw ni Rafael ang baril, nilapag to sa lamesa. Kaya mo yan, anak? Mahinang wika na general na tibidad, lalong nabalot ng tensyon ng bakanting warehouse. Alam mo, Rafael, pangkaraniwan lang sa akin ang pumatay dahil parte ng trabaho ko bilang general. The old man paused for a minute, and his gaze softened as he looked at Rafael. Pero may ispang pagkakataon sa buhay ko na labis kong pinagsisihan. Yun na yung nakapatay ako ng isang miyembro ng sindikato sa harap mismo ng kanyang anak. Rafael's eyes twitched. He clenched his fist, and his body started to tremble. He gritted his teeth as he slowly looked at the old man's face until he met his sincere gaze. That dreadful night, I saw a little boy looking straight at me, with his gentle, innocent eyes slowly turning into a vicious, blood-curdling one. That night, I created a devil. Tama na! Mariing pagtutol ni Rafael. Ayoko pang marinig ang anong sasabihin mo. But the old man kept going. I turned an innocent kid into a monster, hell-bent for his bloodthirsty revenge for the death of his father. I said stop! Rafael's voice was shaking in anger, seriously trailing the old man's face as his right hand gently pulled out a sharp, 6-inch Japanese steel blade knife. That night, I gave that kid my finest blade and told him, when you're old enough, come back to me and slit my throat with my favorite Japanese blade as a punishment for what I did to his father. I said stop it! He can't help it. He is turning into something he doesn't want to be. He doesn't want to kill. Not this man. You're all grown up now, kid. Do it! 7 taon. Ang tagal kong inintay ito. Masyado na ako maring ginawang kinariman na bagay. Makapasok lang sa grupo mo. Biglang nanginig ang kamay ni Rafael habang hawak ang patalim. Ni hindi ba lang niya magawang maitutok sa matanda. Napalahod siya at napapikit muli. Noon pa pala alam ng general ang tunay niyang motibo. Gayunpaman tinuring pa rin siya nitong parang tunay niyang anak at pinagkatiwala sa kanyang puso na nag-iisang anak nitong babae. Rafael, may 2 bagay na akong hihilingin sa'yo. Ituloy mo ang mission mo. Isa kang Raven Seal, hindi Black Hawk. At kung maaari, wag mo sasabihin kay Mia ang nangyari. Napay ako si Rafael. Do not turn my daughter into a bad person. Do not make the same mistake that I did. Please, Rafael, not my Mia. And with that, Rafael helplessly dropped the knife, but to his surprise, a guy suddenly rushed towards the knife, swiftly grabbed it, and violently hurled it straight to the old man's throat. Rafael almost froze to death. Tuluyan siyang napako sa kinaluluharan niya. Pinagmamasa ng pagbulwak ng dugo mula sa leg ng matanda na hindi malang pumalag o lumaban, habang walang awang winawak ang lalaki ang lalamunan nito. Matapos gilitan sa leeg, marahan pang nilingon ng lalaki, si Rafael. Kung hindi mo kaya, tol, ako nang gagawa. Nakangising wika ni Knight. Bigla, napasinghap ng hangin si Rafael. Mabilis niyang pilunasan ng pawis sa kanyang noo, habang pilit tinahabol ng paninga nang pagising siya mula sa napakasamang panaginip. Binabangungot ka pa rin pala hanggang ngayon? Nag-aaral lang tanong ni Mia sa kanya. Nakatulog pala ako dito sa lamesa nang di ko namamalayan. Ano bang napanaginipan mo? Wala. Grabe, sa loob ng 7 taon di pa rin nagbabago ang sagot mo. Ang consistent pa rin, no? Itigil mo ng paghihiganti mo. Ako na lang. Ako nang bahala maghiganti sa'yo. No, I'm her last offer, Mia. Aalis ka bukas papuntang Germany o isa lang sa ating 2 mananatiling nakatayo sa linggo. Ilang segundong nanahimik si Mia. Seryoso nakatingin kay Rafael bago tumawa. Remember when we first met?
It was love at first sight, right? Halos mapatay na nga natin ang isa't isa kung di lang tayo inawat ni Dad. Biruin mo nga naman bandang huli, doon rin pala tayong pupunta. Rafael smiled bitterly. Ang tigas ng ulo mo, Mia. Nung kinuha kong assignment na to, tinanggap ko na sa sarili ko na posibleng mamatay ako katulad ni Dad. So what's the point of turning back? I lost my dad. I lost half of my life and I lost you. Silence ran across the room. Can we enjoy our vacation here while it lasts? Ayokong kausap yung matandang Rafael. Ang boring nun eh. Hindi ka pa pwede maging high school kahit ngayong araw lang na to? Umarko ang kili ng binata. Matandang Rafael? Nakitipigla si Mia sa masungit na mukha nito. Kaya naman umiwas agad ng tingin si Rafael dala na ng inis, ngunit marahan ding gumilid ang mga mata para sulyapang muli ang dalaga. Lalo tuloy nangiti si Mia sa itsura ni Rafael. Pero sa pagkakataong to, hindi rin nila mapigilan ng binata ang pangiti. By the way, where's your brother? Damian smilingly asked while sipping on his coffee. Who knows? Dylan looking totally uninterested. Baka nakayupi pa sa hita ng babae niya. Dagdag ni Dylan habang umiinom ng kape. Natawa si Damian sa sinabi nito at tinapik pang balikat ni Knight. Nakasalukuyang katabi niya. Let's get down to business, shall we? I'm having a terrible headache. Mahinang wika ni Dylan habang hinihimas ang sentido niya. Pati na rin ang nakabandage niyang tenga na napuruhan ni Rafael. Alright, I wanted to transfer all of your assets under my name, Damian said. Kahit sumasakit pa ang ulo nito, hindi napigilan ni Dylan na matawa sa sinabi ng kausap. Come on, Damian, let's get serious here. I am serious. A wry smile crossed Damian's face and Dylan did not like it. Agad sumeryoso ang mukha ni Dylan, tinitigan ng masama si Diane. Habang kampante ito nakadikwatro sa kanyang upuan. Everything you own, Dylan, I want it under my name. And what makes you think that I will give it to you? Biglang tumayo si Knight at marahang naglakad, paikot sa upuan ni Dylan. Hindi ka ba nagtataka? Ang tahimik dito masyado sa mansyon mo. Nakangising wika ni Damian. Dylan smirked and gave Damian a nasty glare. You can kill me, but you'll never get what you want. Damian just smiled at him. I'm telling you, my brother will hunt you down, and he won't stop until he kills you both. Isang nakakabingi at nakakainitang halakak ang pinakaw ng Damian. Marahang gumalaw ang daliri ni Dylan sa ilalim ng armrest at palihim na pinindot ang button sa ilalim nito. Napalingon bigla si Jiro sa kanyang cellphone nang bigla itong tumunog. Agad niyang sinilip ko sinong tumatawag habang abala siyang nagmamaneho. Emergency call, Blancarie Mansion. Emergency call my bot. Taktika, hintayin mo ako dyan sa mansyon. Makakatigam ka talaga sa akin, kahit kuya pa kita. Mabilis na kinansel ni Jiro ang tawag at nagmaniobra para ipark ang kanyang kotse sa isang kalapit na coffee shop. Pick it up, Jiro. Napapikit si Dylan habang paulit-ulit niyang pinipindot ang button sa ilalim ng armrest nito. One cafe americano, please. For here? Yes. Ano pong name nila, ma'am? Carla. Nagulat si Jiro nang biglang mag-vibrate ang phone niya sa kanyang bulsa, dahilan para masagi niyang babae sa harap ng linya. Sorry, he uttered without even looking at the girl. Halos mabata nga naman si Carla habang pinagmamasan si Jiro na abalang kinakalkal ang kanyang cellphone. Wait, ikaw yung... Not interested. Mabilis na putol ni Jiro sa dalaga at di man lang nag-abalang sulyapan ito. Nakakainis ka talaga, Dylan. Manigas ka dyan. Damn it, Jiro, answer your phone. Lalong gumuhit ang ngiti sa mukha ni Damian habang pinagmamasan na reaksyon ni Dylan. And he told you that we're going to kill you first? Damian giggled. Uunahin na namin ang kapatid mo, para sigurado. Isang laptop ang iniharap nila kay Dylan at tuloy ito na estatus sa kinaupuan habang pinagmamasan ng kapatid mula sa loob ng isang coffee shop. Target is right on place. Mahinang wika ni Ara Jean sa listening device habang sinisipat si Jiro sa lente ng kanyang sniper rifle. Agad naman tong narinig ni Knight at sinanyasan si Damian. Ano, Dylan, pipirma ka ba? O ipababaril ko ang kapatid mo? Dylan gritted his teeth and furiously looked at Damian. I trusted you, you son of a bitch. Dylan angrily whispered while signing the papers. Well, you shouldn't have. And one more thing, give me the hexagon system. Isang nakakalokong tawa ang ginawa ni Dylan sa dalawa nang marinig ang huling bagay na hinihingi ni Damian. Luckily, I already gave it to that bitch. And I bet this time na kay Rafael na yung item na hinahanap ninyo. Well, let me tell you something. You are not that lucky, Dylan. Damian said after he grabbed the signed papers from the table. Kill Jiro first. Dylan yelled in extreme rage. He quickly reached underneath his seat, pulled the gun, and pointed it to Damian. But Knight quickly hurled his knife at Dylan's neck and blood started gushing out.
He calmly walked towards the speeding, scared-to-death man, and his dark, cold eyes totally have no mercy for this dying man. He grabbed the knife on Dylan's neck and brutally slashed half of his neck, leaving Dylan's head dangling on his chest. Ada Jean quickly aimed for Jiro's head and pulled the trigger, but to her surprise, a round of suppressed gunshots blasted her rifle in rapid succession. Shit! Mabilis siyang gumulong patungo sa likod ng pader. Nagsigawan mga tao sa loob ng coffee shop na biglang babasag ang salamin sa bintana nito. Mabilis tinamaan si Jiro ng bala sa balikat at napatuko ito sa counter. Nagkagulo ang mga tao sa coffee shop. Mabilis nagpulasan ng mga ito palayo sa bintana. Natarantaman kagad hinatak ni Carla si Jiro palayo sa counter. Ada Jean took a deep breath and swung her long rifle gun. She quickly looked for her target and immediately saw a girl dragging Jiro away from the window. Saan kayo pupunta? Ada Jean immediately locked her target, but before she could even lay a finger on the trigger, another gunshot fired and hit her right hand. Halos mapahiyaw sa sakit si Ada Jean nang sumabog ang daliri niya. Not so fast, bitch! Mahinang bulong ni Kaito habang inaasinta si Ada Jean mula sa isang tagong bintana. Bitawan mo ako! Sino ka ba? Galit na sigaw ni Jiro kay Carla. Sa gitna ng mga tao nagtatakbuhan palabas ng fire exit. Hindi makapagsalita si Carla sa takot. Hindi alam ko bakit niya hinatak si Jiro palayo. Kahit na nanginig pa ang tuhod niya sa takot. Get out of this place at huwag kang bumuntot sa akin. Pabigat ka eh. Nahawi ng bahagya ang mga tao. Kaya iwas sa isang lalaki na kasakay sa wheelchair. Palapit to sa fire exit kasabay ng iba pang mga tao palabas ng coffee shop. Mabilis gumilid si Jiro para paraanin ang disabled na lalaki. Pero laking gulat nila na bigla nitong pinitang wheelchair paharap sa kanya. The guy swiftly pulled a dagger-like neck knife and in one swift move, without blinking an eye, he single-handedly maneuvered the blade and lethally slashed Jiro's stomach. Napasigaw si Carla sa sobrang takot na makitang humiwa ang kitsilyo sa sikmura ng binata. Isang tusong ngiti ang gumuhit sa labi ni Nix habang pinagmamasal na nakaluhod na si Jiro. Habang sapo-sapo ng kamay nito ang dumudugo niyang sikmura. His warm blood quickly streamed down to his pants. Damn it! Jiro gritted his teeth. Nix playfully swung his blade in between his fingers. He was about to finish the job but someone from behind rushed towards him and kicked the back of his wheelchair in full force, sending Nix right outside of the fire exit. The guy quickly locked the door, grabbed Carla's arms, and carried Jiro out of the building. Wala nagawa si Carla nang hatakin siya sa braso ng lalaking naka-face mask. Dala ng takot, sumama siya palabas ng cafe habang akay-akay nito si Jiro sa kabilang braso. Sino yung babaeng yan? Galit na tanong ni Kaito. Hanggang mabilis sa sinakay ng hindi kilalang lalaki, ang dugo ang si Jiro at Carla sa loob ng itim na van. Mabilis itong sinaram pinto ng van at mabilis naman itong pinatakbo ni Kaito. I'm asking you, sino yung babaeng yan? Sorry pero hindi ko siya pwedeng iwanan doon. Marahang napalingon si Carla sa lalaki nakatakip ang mukha. I know that voice. Masinsin niyang pinagmasdan ng lalaki nakaitim, army uniform, at pilit sinisinong mukha nito. Joshua? Who are you? Why are you taking me? Jiro grunting in extreme pain. I want to talk to my brother. Your brother is dead. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.